Yun mga kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat. Sa mga laging nakatutok sa amin. Marhay na aldaw sa Indo. Marhay na hapon pala, kasi hapon na. Marhay na hapon sa Indo Gabos. Mga kababayan kong mga Bicolano. Kasama natin ngayon si Poging Boboy. At saka siyempre si Badyaw. Lumilitaw ng palagi kasi malaki-laki at ang pangangailangan nito. Yan. Punta tayo ngayon sa laot. Kasi medyo tahimik ang dagat. Ayan, nawala yung mga alon. Humina yung hangin. Mamimingwit tayo ng tawag sa amin dito, tikong. Akin na nga yung gamit natin. Ito yung gamit namin. Ito yun mga kaibigan, oh. Yan. Ito lalagyan ng pain, yung sa ibabaw. At ito namang sa baba, Yung panghuli. yan yung makakahuli sa kanya. Kaya alam rito, kasi yung bibinwitin natin na tikong, ang ipin nun, pagkatansi lang, Putol. ito may tansi rin siya, oh, sa ano na. Pagkatansi lang, walang alambre, Putol isang lang. kagat lang, putol na. Wala tayong mahuhuli. Kaya ganito itsura ng ating ano. Yan. Gawa ko pa yan. Gawa ni ano yan, ni Ako pa yan may gawa. Poging Boboy. 3 piraso gumawa siya. Para ano. Shoutout nga pala kay August Azores. Diyan sa Italy. Shoutout sa mga taga Ilocosur. From Nuil de Monteverde. Ng Prito Diaz. Shoutout sa mga taga Bukawi, Bulacan. From Kuya Mar TV ng Eskwela Kasiguran, Sorsogon. Boy, baka meron ka na namang ano, isa shoutout. Shoutout kay Maureen Himor na taga Buton. Kasiguran. Bakit paborito mong shoutout yan? Bibi ko yun eh. August Azores. Meron na. Sa wakas, nakatagpo rin. Si Boboy. Aywan ko lang kung alam nung babae. Baka siya lang ang may alam. Joke lang. Ganyan talaga yan si Boboy. Yun. Bangus naman agad. Tara mga kaibigan. Punta tayo. Mamimingwit tayo. Sana marami tayong mahuli ngayon. Kasi tahimik yung dagat. Ayan. Napakatahimik ng dagat. Ganyan lumilitaw ngayon yung mga tikong. Pagka ganyan yung dagat, katahimik. Walang kaalon-alon. Ano ba, Jaw? Palagay mo, may mahuli tayo? Oo. Mamaya, mumukbangin natin. Hindi mo tayo magmumukbang. Saka na yun. Ayan mga kaibigan, ang view ng Sorsogon Bay. Yan. Ganyan kaganda ang Sorsogon Bay. Ayan, uulan na. Yan. Gamit ulit natin ngayon cellphone. Kasi hindi pa naayos yung ano natin. Waterproof na camera. So yun, tara. Samahan nyo kami. Lapit mo rito yung ano, bangka. Boy. Kasi mababasa ang short ko. Tama na yung arte ni Tiger. Eh, ganun talaga. Malalim eh. Basta matanda na yung tao. Nag-aarte na. Tatanda ka rin, boy. Hindi natin alam. Pero sana kung bago ka tumanda. Hindi ko alam kung tatanda ako. Makita mo yung ano mo. Hindi yung tatanda. Baby love mo. Hindi ko alam kung tatanda ako o hindi. Hindi natin hawak yung buhay ng panahon ng tao. Yun, nalis na tayo. Let's go, man! Badyaw, baka may babatiin ka, Badyaw. Bakit ba? Parang malungkot ka ngayon. Ano? Marami isda na maliliit, nagtatalunan.
Yun mga kaibigan, dito na tayo sa area na pag bibingwitin natin. Hulog natin yung ano natin. Ang bingwit malaki. Bingwit ng bangka para hindi tayo ano rin. Oh. Yan. Yan yung Bingwit mo pa igarong, baka mapakan mo yan. yan yung dalawa. Maano yan ba yan? Basa na, kaya yun. Nagtutulog yun. Okay. Ginawa ko kanito sa... Hindi mo. Sana makahuli tayo. Lagay mo na ng pain yung mga binwit natin, Badyaw. Oo, may pain na. Sige. Arya! May huli na! Huli! Meron na Pain sana! Meron? Nakakauli na tayo. Bah, kabilis. Ito na! Ano? Meron na! Ito na! Meron agad! Kaswerte naman ni Poging Boboy. Para sa tayo! Bibig ka! Ayan. Yan yung target natin, tikong. Okay. Ang bingwit mo, pa igarong. Ayos, magka-area na ako. Kahuli na kayo. Ano ka nang gamitin mo? Ayusin ko lang itong camera. Okay. Kahuli na agad. Be naman oh. Ay, ito na! Meron na naman. Bay, swerte talaga si Poging Boboy ah. Basta talaga may ano. Basta, May isip. basta may inspirasyon talaga. Dalawa na. Yan, may umabon. Pagbubat yung bayan ng likod na. Oo, bayan. Ano? Meron? Swerte ka talaga, boy. Nakatatlo na ako. Meron din. Kaso di ko mahuli. Meron din sa likod mo. Hindi mo talaga mahuli. Ah, wala na akong pain. Wala na nga. Abay. Ayos ah. Matakaw. Ito na! Meron na naman. Talaga. Ang daming huli, Meron nakaapat na ako. naman. Oo, Talaga naman. nakaapat ako, yan o. Swerte ka na, boy ah. May split Ayan, nakaapat na siya oh. Malaki. Ito mga kaibigan, itsura ng tikong. Kahit ako pa igarong call. Pero yun, sa baba. Na, banwit, di naka. So, ayan. Ito mo ipin niya oh. Buo. Kabilaan, baba taas, buo. Ayan oh. Pero yun, Pagkatansi lang, putol yan. Hindi mo siya makukuha. Yang ginawa nating banwit, sa katawan sila madadali. Kasi kakainin nila yung sa ibabaw na may pain. Pag inangat, tatamaan sila sa katawan. Yan, tamaan sila. Katawan sila nababanwit. Badya, wala pa rin? Wala pa. Abay, parang nakakahuli. ayusin mo. Nandiyan ka lang sa dulo. Kaya mandigin ng tinaw. Wala na pain? Kaya nakain. Huwag na, aso na. Eh, kayo mo, dukot-dukot yan. Ini? Ito na! Uy, buisit! Wala na naman! Marami yung wala. Marami yung wala sa nakukuha. Ayos lang yan, basta makakuha. Dali na naman! Talaga naman!
Oh, yung mga tama din daw. Saan? Sa katawan din? Ah, likod. Uy, nakalali. Nakalali si Bayan. Ah, nakadali rin. Badyaw. Bayan, gandaan, baka ano lang, baka natin. Pasag. Ayan, hindi na nakatanggal. Boy, sinasagad mo sa ilalim, boy? Hindi. Tama na. Tamtaman lang. Ito yung huli ni Badyaw. Si Paigarong wala. Ay, pabilis naman yun. Wala nang pain. Kalalagay ko lang ang pain. Matanda ka na talaga. Ay, nako. Hindi mo na maramdaman masyado. Mahina ng pangramdam sa kamay. Ayun mga kaibigan. Dahil hindi ako makahuli. Parang hindi ko nararamdaman sa kamay ko yung yung tansi. Matanda na daw. Binigay ko na lang kay Badyaw yung gamit kong banwit. Matanda na daw sabi ni Bubo. Yan. Yan. Hindi pa kasi yung kamay ko medyo manhid-manhid pa kasi Galing na maghanap ng lipo. galing nga kami kanina sa dumayo kami. Kami ng Nagsud-sud kami ng hipon. Kaya baka mamaya-maya. Ulam pa yata, boy. Mababa sa cellphone natin, ah. Yung tira talaga duman. Yung isda na nakita kong gipaw. Ano pinapain mo, Badyaw? Cool. Yan. Sige, subukan mo na. Ito na. Subukan ko na ulit. Subok. Tutulog. Ito na! Meron na naman. Talaga naman. Ayos na ayos talaga. Ayun! Uy, meron din si Badyaw. Ang liit. Meron ka rin. Pwede na yan. Dalawa yung tama ng pinwit ko. Sinarayan to. Isaraya. Yan mga kaibigan. Pagka ganito lang na na tahimik yung dagat, saka lang natin magagawa tong mamimingil tayo ng ng tikong. Kasi pag maalon, naman yan gala yung mga yan. Katahimik, paikot-ikot lang sila dyan. Ikot-ikot lang yung ikot, naghahanap sila ng makakain. Hindi sila lumalayo. Ano yan, boy? Andalas, ah. Andalas, di ba matangay? Matanga. Ayan na, tangay na. Ayan na. Natangay din. Sunod-sunod, ah. Mukhang marami dito, sa lugar, ah. Tangay-tangay na to. Ayos, ah. Ayan, dalatan na. Bon, naiingit ako, ah. Ako naman kaya ba, Badyaw? Sige, ikaw muna. Mamaya na ako. Subukan ko. Di ba matanggal? Ayan, tanggal na. Sa tiyan siya nadali, no? Yan o. Ito na! Meron na naman? Meron na lang. Ayan! Wow! Mamaya, yari yan sa akin mamaya. Anak ako ng dagat kaya. Jesus! Gagataan ko yan. Kahit wala akong huli. Ako kakain yan. Badyaw, kakain ka rin yan? Oo. Okay. Naman. Hirap. Ano tayo? Nasa 10 piraso na. Ang laki, boy! Laki niya na! Laki, oh! Ang laki-laki! Ang laki-laki! Oh. Ayos! Madami. Gumagalaw pa! Sariwang-sariwa! Yung labahita! Ayan, si Badyaw! Meron na naman si Badyaw! Meron din si Badyaw! Yan o, yan laki o. Laki. Laki ng huli ni Buboy. Wala nang pain. Sa likod.
Yon, si Badyaw na lang gumamit ng ano ko, banwit kasi yung dala niyang banwit, luma na yung ano. Ano? Naputol. Dalawa. Wala pa yung isa, dalawa sa Dalawa? Ayos ah. Sobrang butol. Naputol yung banwit, kaya yan na lang. Silang dalawa na lang magano. Mamaya gagamit din ako. Nakarami tayo nito, boy. Kasi madalas eh. Tutok-tok-tok-tokin lang natin dito sa bangka para lumapit. Ayan. Kakatok-katokin yung bangka. Lalapit sila. Ibig sabihin, ayan na. Ang dalas. Ang dalas ng huli. Laki ah. Laki na yung nadali mo, Badyaw ah. Lumulubo-lubo pa yung tiyan. Di, tanggalin mo na. Saan nadali? Sa tiyan? At yan. Ayan, sa tiyan, sa katawan sila nadadali. Kasi yung bibig niyan, dito kakagat. Sa taas, nakakadetira yung ano, sa baba. Ito man oh. Ala! Oh, nahulog pa. Nakawala. Hindi na lang sa gitna nahulog. Hindi sa gitna ng bangka. Sa tubig pa talaga nahulog. Ayaw magpakain. Uy, sis Badyaw oh. Lagi mo maliban, babaran mo yung mga kay. Anidong ko talaga eh. Karuya ka. Utang si bayan. Pan. Ay, hindi, wala ka masa. Ano ba sa patuloy ini? Ano nga nito? Ito. Yan, iladlad mo lang sa tubig. Kasi puputulin yan. Ang hirap pag Kahit nasa bangka na yan, kagat pa rin ang kagat yan. Ano yan eh? Sayang. Tara, Pegarong. Bigay na. Sige. Ito na yan. Ayan na! Ayan na! Ala! Ayos ah. Sa katawan na naman ah. Laki! Yun! Dalawa yung tama. Kita mo. Dalawa yung tama. May sa buntot, may sa katawan. Dalawang sima nakatayra. Jackpot ng mga doktor nito. Dalawang sima nakatira. Tama yan? Kaya mga kaibigan, sandaling oras lang namumuti na oh. Dami na natin na uli. Madalas makahuli si Buboy. Ang hirap kumain. Tagalimas na lang ako ng bangka. Wala, sinira ni Badyaw yung ano niya. Bingwit. Kaya tagalimas na lang tayo. Ah, Pegarong. Ang dalas ng huli mo, boy, ah. Di ba? Di, ano talaga Pegarong? Pag pugi daw talaga, ganyan. Yon. Sabi si Mautin, ay, butan na. Yun. Dami na naman. Pegarong. Ano ito? Pero bilang ubos ang paon. Eh, uta. Paglalay lang may saro. Dakuli yan, nagpupurulog. Pag angat mo, saro lang na tsambahan mo.
dahil apat yung sima sa baba, talagang hindi siya makakawala dyan. Pati yung Sa kaya nito. Katulad nun, oo. No, tawar na paon. Ano ko na to, 50. May bito ka mo pa lang ako. Ay, pagulog ha. Yun. Dami na naman. Huwag mo itatapon sa tubig yung ano, yung tirang pampain. Kasi pag kumain na sila nun, hindi na yan lalapit sa bibig. Dito muna sa bangka. Yung mga bingkay, paon na. Uy, bango. Saan daw to? Isang pain, isang huli. Yan. Isang huli, isang pain, no. Oh! Ano yun eh? Sa... Diyan lang dali sa bibig. Madalas makahuli si Boboy. Swerteng poging Boboy talaga. Ako nga ba, Jow? Sige nga, lagay mo nga ng pahay niyan. Woo! Sana, swerte. Hop! Laglag. Meron na naman. Uy! Meron na! Meron na! Uy! Wala! Frank! Buhi gapon. Meron talaga, hindi na siguro nakawil. Buhi gapon. Titirahin ko yan. Possible. Oh. Patirahin ko yan. Posible hindi ko madali yun. Ako makakahuli yan. Minsan na. Minsan na. Oh. Dali. Oh. Madali ko rin. Oh, boy, muulan na boy. So yun mga kaibigan, bubuhos na yung ulan. Magsasarado muna kami ng video. Yun. Hanggang dito lang muna. Lalaki, may garong. Ayan. Yun, dalawa. Dalawa sa isang tira. Ano ba yung masasabi mo? Magaling talaga magaling. Mahusay talaga, mahusay. Dalawa. Pambira. Ba talaga may inspirasyon ah? Isis. Makikita niya to. Tutuwa sa akin. Dala-dalawa huli. Ayan na. Nakarami na tayo. Nakarami na tayo, tikong. Right. Naku, wala. Dalawa! Dalawa rin! Kanina si Boboy nakahuli ng dalawa. Ngayon, ako na oh. Dalawa naman oh. Wala. Nakawala, sayang. Dalawa tama. Sa mata pa yung isa oh. Swerte ka. Tsamba lang. Pero wala nang pain. Nakahuli nga ng dalawa, wala nang pain. Pain lagi ako. Yak, papayag na ikaw lang. Huli si Badyaw! Siniswerte talaga si Badyaw! Huli ako huli si Badyaw. Huli, ayan oh. Ano yan? Tatlo! Tatlo ah! Grabe. Hindi mo talaga sa akalain na tatlo yung mga huli kasi yung bingwit natin, 6. Uy. Tatlo sa isang tira. Makakarating talaga tayo. Ayan kasi mga kaibigan oh. 4 na sima sa ilalim. Yan. Tsaka 2 sa taas. Ayan. Bali 6. Eh, hindi ko talaga akalain. Yung sa taas, yan maglalagyan ng pain. Minsan nakakahuli rin yan. Ito sa baba, yan yung pag-angat niyan. Dadaanan sila sa katawan. Kaya dali talaga. Oh, Badyaw.
Hindi mo talaga Kaya minsan dalawa, tatlo. patayin mo na yan. Daming ulan. Wala na. Ay nako, oo nga. Manayan ba daw? Nakarami na tayo ng huli. Uwi na tayo. Ayun na, bubuhos na yung malakas na ulan. Meron pa. So yun mga kaibigan, uwi na tayo kasi nakarami na tayo. Bitin pa ako. Ayan, bitin pang araw si Badyaw. Kasi madalas talaga ang huli, nakakatuwa. Kaya lang, medyo nangingitim na yung silangan. Malakas na ulan yan, kaya batsi na tayo. Tara boy, Oo, win tayo. uwi na tayo. May bakong trabaho ngayon. Okay, May bako. tara. Isang timba. Boy, ang daming huli natin boy ha. Swerte ka talaga. Anak ako ng dagat. Badyaw, ang binwit, ano nakalika na? Ay mga tansi andito. Pinakad ako naman, wait. Putputin mo yan. Putputin mo yan. Pinakad ako naman, wait. Ano na yan? Pinakad ako naman, wait. Kunin mo na yung pinakamalaking ano, Wait. bingwit. Ayan, walang huli. Yan, pinakamalaking sima. Ang huli niyan tayo. Tayo nakasakay dito eh. Yan. Okay, tara mga kaibigan, uwi na tayo. Masari ba yan? Okay, uwi na tayo. Yan, sa timba uwi natin. Sa timba. Yan. Woo! Swerte si Poking Boboy. Masari tayo. So yun mga kaibigan, dito na tayo sa bahay. Ito yung huli natin, oh. Ayan. Yan, ganyan karami, oh. Ayan. Yan. Tikong. Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel. Subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Bye-bye!